Padiay, sinugdanan padiay, silang pagkakawag sa kakasingin. Amen! Sama sa kong iingon ka ganina. Nga nag-plawin ang mga pag-aak ng pasak. Mga kapir, mga bakti. Kung mususin nila, musilip ka, muatas ka, wala na. Hallelujah! Dadalagin sa sigaw ng mga luyaw mo. Kung nagsilip ka, pero kung enong si Pedro ang nalulod siya, ganapin ko, lahat ng nagtuon sa disipulo